Magandang araw mga bata. Welcome sa ating video lesson sa PE 5. Ngayon ay tatalakayin natin ang module week 1. Physical Pyramid Guide. Ano nga ba ito? Ito ay isang gabay sa mga uri ng laro, ehersisyo, at ibang mga gawain upang makamit ang kakayahang pangkatawan o physical fitness para sa mga batang Pilipino. Ayon sa WHO o World Health Organization ang pagkakaroon ng mataas na bilang ng mga taong nagkakaroon ng mga non-communicable diseases or NCDs o mga di nakakahawang sakit tulad ng sakit sa puso at diabetes ay isang bagay na dapat bigyan ng iba'yong yung atensyon. Idinagdag pa ng WHO na padami na ng padami ang mga kabataang nagkakasakit ng NCDs bunga ng kakulangan nila sa gawaing pisikal. May maraming oras ngayon ang ginugugol ng kabataan sa panonood ng telebisyon, paglalaro sa computer, at pagseserve sa internet sa halip na naglalaro sa labas ng bahay, pagbibisikleta, paglangoy, at iba pa. Dahil dito, marami sa kabataan ngayon ay may mabigat na timbang at may malalaking pangangatawan na kadalasan ay lampas sa inaasahan sa kanilang edad at taas. Ang taba at asukal na hindi nagamit bilang enerhiya sa pag-ehersisyo ay nananatili sa katawan at sa kalaunan ay nagdudulot ng iba't ibang karamdaman. Upang masugpo ang paglaganap ng mga naturang karamdaman, binoo ang Philippine Physical Activity Pyramid upang maging gabay sa bawat Pilipino sa paggamit ng kakayahang pangkatawan. Ipinakikita nito ang mga gawain at ehersisyo na makakatulong sa bawat isa na number 1 makamit ang kalusugan, number 2 makamit at mapanatili ang tamang timbang at number 3 maiwasan ang paglaganap ng non-communicable diseases. Ang physical pyramid guide ay nagsasaad ng dalas ng mga gawain sa loob ng isang linggo. Araw-araw ano nga bang mga gawain na dapat sa araw-araw nating gawin? Una, pakikipaglaro sa labas. Sa ngayon, hindi natin ito pwedeng gawin dahil bawal ang bata sa labas ng bahay. Pwede tayong maglaro kasama ang ating mga kapatid o ang ating mga magulang sa loob ng bahay. Paglalakad. Paglalakad patungo sa simbahan, patungo sa eskwelahan, o papuntang palengke. Sa ngayon, mga bata pwede tayong maglakad sa loob lang ng ating mga bahay o sa ating mga bakuran. Pagbibisikleta. Ang pagbibisikleta sa ngayon, mga bata, ay hindi nyo pa rin pwedeng gawin. Pwede nyo lang itong gawin sa labas ng inyong mga bakuran. Paglilinis ng bahay. Ayan. So, ito pwede natin itong gawin hindi lang para sa ating uh, physical na pangangatawan, kundi para makatulong din tayo sa ating mga magulang. Palagian, apat hanggang anim na beses kada linggo. Ehersisyong aerobic. Paglangoy. Pagsasayaw. Jogging. At paglalaro ng iba't ibang sports tulad ng basketball, volleyball, table tennis, badminton, at iba pa. Paminsan-minsan, dalas, dalawa, hanggang tatlong beses kada linggo. Ito yung mga ehersisyo para sa muscular strength at flexibility. Stretching o pag-uunat. Yan, pwede natin itong gawin sa aloob ng ating bahay. Pangalawa ay yoga. Pangatlo ay ballet. Pangapat, monkey bars. At panglima ay rowing exercise. Minsan o isang beses sa loob ng isang linggo. Una, pag-upo ng higit pa sa 30 minuto. Panonood ng telebisyon o paglalaro ng computer, gadget at video games. Ayan, so dapat yung paglalaro ninyo ng mga gadget ay isang beses lang dapat sa loob ng isang linggo mga bata. Ayan, mga bata, naway merong kayong napulot sa ating aralin. Maraming salamat. Hanggang sa muli!